What's up mga kapadyan? So dito na naman tayo sa isang video kung saan sa video namin ay pupunta tayo ngayon dun sa Mapita o sa Barangay Lawag, Sitio Mapita ng Aguilar, Pangasinan. Makikita natin dyan kung saan kami dumaan, kung gaano ba katarik yung aming dinaanan. Bago kami lumarga sa ahon ng Daang Katutubo ay kumain muna kami para magkalakas kami sa pag-ahon papuntang Sitio Mapita. After namin kumain, tumuloy na kami papunta sa aming destinasyon sa Barangay Lawag, Sitio Mapita, sa view deck sa Mapita. May dalawa kaming kasama dyan na medyo nahirapan talaga kasi konti yung practice nila. So panoorin natin ang video na to. Na yan. Palalo na, chill lang. Okay, tignan natin kung sinong malalaspag mamaya. Alright. Ginagawa nyo. Parang may naamoy ako hindi maganda. Naglakad na si Boss Rod. Kailangan mo naman lahat yan eh. Konti na lang, sir. Okay. Lapit na kami dun sa may garden. So ito na, kakarirahan na sila. Ayan, pataas yan. Iunom lang dyan, iunom lang. A few moments later. Yung dalawa, oh. Perfect training ground ito para sa mga kapwa namin na siklista, mapa-hobby cyclist ka man or nakikipag-compete. For sure, maganda tong daan dito. Laspag na. Ayan, lumalaban si Aljon. Kakayanin kahit nahirapan. Yun. Si Boss Rod. Kaya nagpapatuloy yung laban. Ang daan dito ay mayroong paahon, slightly ahon, at mga palusong. May bawi kumbaga kung saan magkakaroon ka ng kaunting pahinga para sa panibagong ahon. .42 combination. A few moments later. Wala pa kami sa kalahati, nagkaroon na kami ng aberya kung saan na flat yung gulong ni Rod. Buti na lang may dalang interior si Kuya Peds. Pero 29 na rito. Pero buti na lang, pwede pala ang 29 sa 27.5. Pero ito ay applicable lang kapag emergency.
Pasma. Ano tayo pa, di kagudwag. Nabutangan sa di ko, brad. Adi, maganay nakasabot tayo. Ay ko ako. Pipit manan. Isip. Uy, touch. A few moments later. Ayun, hindi na yun na. Ayun. Ayun, hindi makita. Ganyan eh. Ngayon ako. Yung stadium lang muna. Masapawang pizza. Kung ikaw ay nagbumotor, magandang mamasyal dito. Kasi maganda yung daan, sementado, maluwang. Ngunit, syempre, mag-ingat pa rin tayo lalo sa mga palusong na part. Ayun na yan, vertical road. No. Sa part na ito ay nakalayo na kami kina Rod at Aljon ng ilang minuto. Kaya titigil muna kami at magpapahinga upang antayin sila. Lang kay nag-operate film. Balin the face ay take down. Kapag nakita na ninyo or narating ninyo itong bundok na may hati sa gitna, ay ilang ahon na lang at malapit na kayo dun sa view deck. Swata. Salam. Kung maubusan man kayo ng tubig, ay merong mga tindahan o kabahayan dito. Ngunit yung tubig nilang available ay yung spring water or yung galing sa bundok. Kaya kung masela ng tiyan mo ay baka hindi para sa'yo to. Pero kung hindi masela ng tiyan mo, kagaya ko, ay Okay, nakainom na ayos kami lang. ng Masarap tubig. yung tubig nila. Mapunta na kami sa view deck. Unahin. Kung nakatulong sa'yo or nag-enjoy ka sa ating video dito,
pwede namang pakihit yung subscribe button at yung notification bell para kung may video tayong bago ay manonotify kayo at mapapanood ninyo. Salamat sa inyong panonood.